Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita tinapalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag abigat yu amin nga sangapada papagayam. Ito nga gundaway at tumanin nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, Manipur iti Nemers Studio, Manipur iti Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, Masarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Lucas Norte, Philippines. At tumanin na sumang biti programa tayo papagayam. Papagayam mi, happy watching and happy listening. Ayan, madama kayong nagbibuya, pag-share yung program at share this program. At padaanan nyo papagayam. Ti maikatlo nga pagkasalitaan, ngayon tayo padayawan nga ibasa. Ngayon tayo pagpilian para tayo nakapili ti best letter of the third week. Iti bulan ti September. Ti pakasalitaan ni Edna nga napouluan dagiti na agawan. Sino dagiti na agawan? Anya tinaagawan ako na. Dagiti na agawan. Padaanan nyo papagayam. Hindi yan, rogyan, papagayam nga ibasa dito pakasalitaan. Ti pakasalitaan ni Edna nga napouluan dagiti na agawan. Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi, awanin ti sa pulagpay Manong Nemi, iti kinaragsak mi. When? Kinaragsak mi kini Ronald. Ni Ronald, Manong Nemi, ngay patpateg ko unay-unay. Numampay inaunaak iti duwa at awen manong manang nak ngante ko nadan sa mumatmadlaw o reno baba iti inaunang niya lalaki. Aglib-in kami Manong Nemi. Live-in kabayatan nga uroray mi ang makapagturpos isuna iti kurso ng engineering. Oy manong, nga siyak ti kang runaan amang pagpabasa ken kuana. Tasyak nga rod ada trabaho na Manong Nemi. When? May sak nga call center agent Manong. Kada bintas may trabaho tam, idita mo kat gagangayak lang agent, iti kuha nagbalin ako nga supervisor. Nagamamu kami di kini Ronald Manong Nemi ti may nga restaurant. When? Ag may sak, kat kinayat naman tinakijoin kanyak itilamisahan ko. Naggalisto nga nagsiningad trick nami. Namuhak nga working student iso naman iti kurso ng engineering. Bagakbet Manong Nemi nga trabaho ko iti call center. Gabo siguro Manong Nemi tumarik na nga gayat kanyak. Inaram na. Masansan idin nga awisan na. Aging ka, Manong Nemi, ngay naklungkot panagayat na. Kad nagtulagan mi Manong,
iti panaglibin mi. Iso tinangipayak iti kinabirhen ko. Nakairot da kita arakop ni Ronald. Agasmet ti kinairot da kita arakop ko kenkwana. Nakaparbara da kita agek na. Nakalalailo iso na. Nakalalaing iso na iti kamamanong. May tayo kak iti kastaunay, may tayo kami ngagpadpada. Nadungo pa iso na manong. Tanong kasta, nga maladawak, nga agawid manipod iti patrabaho kakasa call center. Kahit masapsapa nga agawid iso na kalpasan ti klase na. Sabatan nakto manong nemi. Nga rakupen, nga agkan. Kumusta ti patpatay ko na Ha? Ti darling ko, sweetheart ko, anik, kurik ka. Sobrang na may laing. Baka kita ka na taga ti karubat nakalalailo manong. Arig na supakit mangyawat ka di masahapon ko. Why? Sabi ko, madam, saan ka itong nagbalbaliw, Ronald? Sabi ko, nagbalbaliw, kadibat pati ka unay-unay. Sa sikat mang pababasa kanya. Saan nga dito ka po na? Sabagay, takasano, naikatak ni trabaho. Tsak may tuloy ito pa nagbasak, no? Saan ang katulungan? So nga ron, gabutag pinatagta, arig na agasawa ta, naman pa santa pa nga nagkasar. Sino ko sa kagsaba agtinulong na siya nga si kagad siya. Gamot siya tanda trabaho na. Siya pa lang tim ako nga breadwinner, Ronald. Idad ko amin na masapul mo, iti pa nagbasam. Kan masapsapul ta dito Dagiti bills, pagkasara, pabayad ti kasera, danom, kuryente, namin. Kad no, bakasyon ko, kad bakasyon mo, bakasyon na nga doa. Makapagpaspasya tamen, nagin-enjoy tamen. Hawanin ti sa pulak pa, Ronald. Kat sabi ko matasang kantong palpaliw. Saan ang tungang palpaliw? Saan to, sweetheart? Uy, nakaluto kan, di ba? Aman, darmanan. Subwanak pa'y manong. Agsinsinuwo kami. Dapat ikidigundaw yung anong name nga saklutan na. Kat subwan na, agsinsinuwo kami, kabayatan nga saksaklutan na. Awanin ti sa pulag pa yung anong name iti kinaragsak mi. As in nga nakaragsak kami. Nagtunulagan mi manong naming nga itun makapagturpos kadaddan trabaho na isuntungat ti panang plano mi iti panagkalay sa amin. Kasta nga ron tinapasamak manong. Dimteng ti panagturpos na kasto ni ragsak mi. Dimteng ti panagtek na ti board ng karkararag kami nga makarwar ko mga dagos. Ketuan. Taikuan manong name isang nga nanay nga engineer. Sagat na pag-asatan na manong name iti nag-apply. Kat ne. Siyempre kakasbay sa kadag iti engineer iti may isang construction firm manong name. At dan inem nga bulan na ngagtrabaho manong name. Nakanado iti awawaten da a kontrata. Malaksid iti daily nga sweldo na. Ado pwede kiti commission na, panakabagin na, no kasta nga, dakil ti maganansyada, kadag iti repasenta nga kontrata. O ayun manong name, ineman nga bulan, sipo nagtrabaho ni Engineer Ronald. Inita, mabalinan ko na. Pagtulagan min kalisami, yan tangay dakil mati sweldo na. Ken, dakil ti makorkortanan. Tsaka mo manong. Tagasla, nagbalbaliwan uno, mabanbanog lang. Kat nung kasta manong naming nga siyak ti muno na nga dadtoy kasera. Kat mo udi iso na. Siyak ti mapanmang sabat kang kuana. Hay, mabambanog ti sweetheart ko Samali di estudyante.
Basilat oras na ngamita ka ne. Na guro ka, nabasa ti bukod mo, may kata. Punasan tata lingat mo, kaya mas basa bukod mo sila ka. Okay, saklatan. Ha? Di mo kaya kapag serbihan kamit? Kasi pa nagserbi kanya, hindi siya, hindi estudyante ka, tagtrabaho ka. Dagdaghilon nga amang sweldo mo siya. So nga, di ko nakman kat, kanya katano, dito yaklatan ulit ti balay, mangpalubos kang ka, sa kantoro Ryan. Tapno, sana ka mabannog ang serbi ka. Saan nga naskan pa yung pagserbihan na? Kayak. Can may sound. I'm sorry. Abi nagsusorry ka. Saan ko nga matungpal ti karikan ka? What? Anong takon lang? Diyan kaya text nga angaw. Saan nga dyan angaw ita, Ronald? Nabayagan nga. Awan ni dati nga kinalailom, kinakarinyom kanya, klimamis ka. Pagkatapos si bagam nakasta nga samon nga matungpal ti karim kanya. Ano ti karim? Ingkarik kang kayo di nga santong ang balbaliw. Di pa nakayat ko kinti ka. Diba, I'm sorry. Ta nagbaliwan direk na. Ipatpatig ka, napatig ka. Ngayon adapay mas napatpatig. Ngamitis ka. Ronald, please, ibabawi mo dating ibagam. Ibabawi mo. Saan kong may babawi? Hindi ko mapila kakait kong ibagakan ka, ngabjak lamay ka na tinapinta sa guntaway. Ngamita, masapul nga maamuam. Saan ko nga matungpal ti karik? Saan nga matungpal pa tinagtulagan ta nga ngagkalaysa. Adan sa bali nga babae nga naskan nga ikasar ko. Amo ka na sakit. Hala nga na sakit. Nakasaksakit, Roland. Ronald ko lang. Nakasaksakit. I'm sorry. Parang nga nakasaksakit. I'm sorry. I'm very sorry. I wanted to sa pula kang kain na nakasaysayan ka. Duwang tawin nga pinagbasa na. Utang ko nga na imbaganakim kang ka, tipa nagbaling ko nga engineer. Nakasaysayan ka, wanted sa pula kang ka. You're perfect. Ngam dati pusok ti babalawag. Tayo di adan sa bali nga babae nga namamuk. Na ibawing kumatan ti panagayat ko keng kuwana. Kanisun ti patpatig ko. Stunan! Stop it! Isardeng mon. Kahit ko lang ilawlawag kang katihabi. Nawanan tiniskan pa ilawlawag mo kaniya. I'm sorry. I'm very, very sorry. Ulitan ti baga mga sorry. Sa mga babae pa iti naiwak-wakan nga po ni aliti pusok. Bastag balikas ka kat marignak ti ot-ot. Takas lang maiwak-wak-wak ti pus. Maiwak-wak-wak ti punyal. Ngaiwak-wak-wak mo iti puso. Awan ti amok ka nagkurangag kan ka, Ronald. Awan ti amok ka nagkurangag kan ka. Uwin awan pulos na nagkurkurangam kanya. Siya ti ayan ti diferensya. Na nagbaliw ti direksyon ti puso. Katsang ka din nga may babawi.
Ore nagpagpakahasyakan ka. Ore nagparinto mga kiti sa nguwa ng magpagpakaasi. I'm sorry. Dito siguro tinay ka rin. Saan nga si ka? No, dikat sa bali. I'm sorry. Naskan nga maamuamon. Tapno, santan nga paligatan ti pagpakita. Intun bigat na laing. Pumanawak to nito eh. Kat saan akong nagsubsubli. Kapatadalpasan ti amin ka na ta. Bayam, nakaskaso nun to laing. No manon to, tinagastos ko. Ngayon papaay mo tuwa nga tawon nga panagbasag. So kataktok. Ore times 2 times 3 tibay ko. Sa nga kwarta di ka sa pulak. Diyak pagdakit, diyak pagsingir, timpayo ko kayo ka nga tulong. Masakit ito nga naramid mo. Ronald, diyak pulos damnamaan. Nagsakit. Nakasaksakit. Nang Ronald lang arudan manong naimi edi tapumanawan. Awit na, nagitip arwadan na, kanda dumapay agkamit na. Tadi di nga rabi ikat sang kami nga nagkaid damano. Pugs-pugs matiturod ko. Turog ko naman nagsangit at inakon. Papanam. Agyan na kita sa balik. Kabayat nga plan-planuan mi ken ni Irma. Di pa nagkalaysan. Irma, tinagan na. When? Anya, tadakin ko lang awang kanyak. Sanga na dati isyo. Awanin sa pulak kang kahit na. Ayam ti puso. Ulit-ulit ang kibagakin ka. Ti puso. Nga ibawing tiriknak kini Irma. Inakon. Agyamanak. Hindi pa nang tulong mo kanyak. Agyamanak. Di pa nang ipatig mo kanyak. Saan kanto nga malipatan, Edna? Saan kanto nga malipatan? Tamalaglagip kong to, di nararagsak akan ito. Nanarol ka niya, Ronald. Ito dito yung balay. Iti unos tinasurok nga duwa tawen. Nga panagdan nata. Dagiti nararagsak nga kanituta. Diyak tupulos malipatan. Tadi kan tupulos malipatan. Kansanak tun nga gayat iti sa bali. Siksikan to laing. Oray no adan tun sa bali nga pamilyam. Manong naimi nang langab nga dagos ti batog ko nga langit. Ti dati nga naragsak nga balay manong naimi nga namsak kadagiti karakdak isem katawa asog ka na rin eng ni ayat kasla makatitilingan ti ulimat naman. Kasang ko pahin nga may concentrate pa iti pa nagtrabaho. At nadag dito nagtibalay manong naimi kat ipakilaulaw ko iwaras ko ti pa nagkita kasi sa dinuman nga suli na ito nga balay or iti sango bakrang iti likod malaglagip ko na ta nagiti nararagsak ka dito mi kiniron ganore no rumuarak manong naimi mapanak agpaspasyar tintumat papanak kat nagiti lugar nga papanam mi kini Ronald kasuno nga malipatak kasano ano nga mintad da iti da idyang Irma nga awang kanyak
kahit ko maamuhan, kahit ko makita kan makasarita ni Irma, kahit ko makasarita rin siya nga babae, nga nangagaw kini Ronald kanya. Mga opisina iti bangko manong, halos nagdanda nga naggraduar kini Ronald. At nga tayo din relasyon da. Inagbasbasa pala ni Ronald. Namuhak na cellphone number na. Pasado alas 5 di tumawag at Simbong bad. Yes. Good afternoon, Irma. Yeah. Sino na to? May sagay yan. No, gayam ka. Sino ka? Jackbot amo nagam mo. Siya kined na. Ngum, awal napatig ng papanam. Mabaling ka din nakita, ta? Sino ka? Jack, kahit magkisalita, no? Magkipagkita ta saan ko mo. Mamumunak to. Ako pagdanagam. May sa gayam. Sige. Sa dino. Ken ka ano? Imbagak na sa dino, kanimbagak nga itan. Manong Nemi. Imbagak kang kuwana, noon at pagilasinan na kaniyak. Imuno na ka nakadano ni restaurant. Hindi makitak, nga da sumrek ng imbaga na pagilasinan kang kuwana. Timak derak, sa ko nga ito ti ima. Ima sideg, umis-isem. Hi, Irma? Edna? Nagbeso-beso kami. Tuko ka. Naka-order ako ng sabi ko matamang patangak. Ti paborito. Ito lang makita ka. Orisi ka. Ito lang makita ka. May nanturder ta. Nagminigyan data. Mapatangak ka di. Noanyat ka sa pulam kanya. Halang nas ka ng patangam. Tay bagak. Nas ka sa pulam kanya. Kahit na. Kahit ka kasarita. Kahit ka mamam mo. Lumabaling ko makit kahit ka pingagbaling nga gayem. Sino ka nga talaga? Edna tinahagan ko kunakmet. Daddy. Nana? Dati. Hanga daddy. Dati. Dati nga live-in partner ni Ronald. Dati nga live-in partner mo ni Ronald. Sino ka Ronald? Ni Engineer Ronald. Rapid na tagmerienda. O gustong katabi lang na gusto yung order ko? Baka sana akong makapangan. Api ko ma. Hanggang na sa langatin. Di mo kadiam mo nga, ada kina live-in ni Ronald? Saan ko nga mo? Di na imbaga. Kaano pa nga relasyon nyo? Ako pa 1 year. Before nga nag-graduar kami. Kasta. Actually, nabayag kami ni. Nagamamu kami, anda pala di trabaho na. Working student so na. Di ko nekat. Gabuta kaya't nakanuti, makapagbasa. Nagpatulong kanya. Naglibin kami, kabayatan ng nagbasbasa. Nagtinulagan mo yun, paman nga makapagturpus, kada doon trabaho na agkalay sakam nun. Yung sa balit na pasama. Pinanawan na, kabutada ka nun sa baling ipatpatig na nga, mas ipatpatig na, ken iso ka no, iti ikasar na. Asi ka na ita. Congratulations.
An advance happy wedding ka na kayo. Edna, saan kong inagaw ni Ronald King ka? Saan ko matimbagang inagaw mo ken? Tanong mo ko mga da, kinalibin na, dayo ko mamat nga, nagrelasyon na keng kuha na, mawatan ka. Ngem, inagaw mo kanyak. Kung inagaw, tadya ka mo. Suharot, oras mo among ngem, inagaw mo ni Ronald kanyak. Inagaw mo ti atensyon na. Inagaw mo ti panagayat na. Imbes ko mga talin kanyak. Ngem, saan nga agkaagaw? Ti amo kit awan ti, okay. Saan ka di nga, sagbay ko mga klonem ti may isang lalaki, kat amuan no, asin no isuna, noan niya ti family background na, noan niya ti agdama kasasad na. Saan kong inam mo? Basta, mariknang ipatpatik ko, kan patya kan ipatpatik na. Impay mo ka din ti bagim keng kwa na. Naminduan. Isuti mo na, kan isunto tagnanayon. Hindi ka, virgin ka nga tinagkwan. One. O rin no, saan ka nga narigat nga nagbasa? Pinagbasa na kakariglig ni parents mo? Awang kalitan. No, anyaman. No, kasano nga nakamagratwara. Oo. Sa gidamon, ti meriendam. Oras ka, ti mo pa sinagid. Agmerienda ta. Hindi mo kadikayat nga gayem ta. Hindi mo kadikayat nga ibilang mo nga gayem ti ex ti agbalintong asawang. Anak klase nga gayem. Gayem, tagtinulong. At ano tuman problema yung nga asawa. Kas may sa gayem, nakasaganang tutungulong ka na kayo, no? Kanyaman, ti may tulong ko. Itatawang kayong kini, Ronald, at panggap mo. Panggap ko. Itultuloy konti. Panag may mesak. Kalpas nga pinanawan na. Tayang kanikini pagkik. Nasana ton kagayat. Agtali na ito, di pa nagayat ko kini Ronald. Itiluganan nga daka. Adda kayo. Itagbalintuhan na kayo. No, abay kahit kang baling nga gayem. Tapno, santong may paidam kanyak. Di pa nakaamok. No, anyat mapaspasamak. Iti lalaki kapat patek ko. Kansiyak pa hindi mga pagpakasikan ka. Samon to kumasaksaktan ni Ronald. Ayatem to. Idiag na yun. Akas ti panagayat ko. Kengkwana. Kansiyak ti mga idaw dawat. Idiag na yun to nga nagsakyo. Idaw dawat ko. Ti nagsakyo nga doha. Diyan ka mo manunay mi nunay papusuan ti panangibaga na ken panangawat na iti jayag ken kuana akas panaggayem mi. Uwen ko na. Kading karina manunay mi nga saan nang tumabaybayan ni Ronald. Yung karina nga dinantusaktan ni Ronald. Kad na mati akmat man. Saan nga rod nga napukaw ti komunikasyon mi manunay mi kini Irma. Tano tumawag ak. Kumusta? Kastoy. Ato na anot kasar. Madamakan pa lang ang plano. Dandanin. Kumusta pa din ni Ronald? Umadado na giti project na. Tawagan ngamin Sanin? Si kalatan ti pakidandan pakaamuak na kumusta isuna. Katsi ka.
Awang ka dito agar aram keng ka, kalpasan nga namuan da nga awanin ni Ronald keng ka. Diyo kasapulan. Kunak mo. Ngayon, di ba sa nga aldaw, manunay mi, nga dat, iti kantin, nga sadag iti pagtrabaho. Aday masadag nga lalaki. Hi, kumusta kan, Edna? Guwapo. Gusto eh. Amo mo ka? Haan? Anak pa mo, amamukan. Kalpasan nga, nagdamdamag akti may pangkirkang ka. Mabalin? Lagi, may rianda? Ado ba't bakante nga lamisana? Ngayon kahit ko nga, nagkalang lang tangang birianda. Sige. Sino ka? Diego, tinagang ko. Kapag nga inamom no sa sinuak, ano, ada interest ko iti may sa nga babae, amuwek no sa sinisuna. Ag interest ka kanyak? Ano na kahit mo saan? Taapay, isulat may mayat? Ano na kahit mo saan? Agpadpadat nga naagawan. Naagawan ko na. Inagaw da kang ka, ti boyfriend mo, di ba? Nasurukan nga duwatawon nga naglibid kayo. Sikapay tinang paadal kang kuwana. And then, basta latan pinanawan na ka ni Ronald. Kat isudan ka ni Irma. Abi, baga mo nagpapadat nga naagawan. Gapot ta inagaw ni Ronald ni Irma kanyak. Anyang arot ita. Sa nga di nga rumbeng lahing agsarita, di kita agpadpada nga naagawan. Tapdoon niya. Anit na rignam, tinapasamak. Siyempre nasakit. Nagsaksakit. Ngabuta talagang ipatpatik ko ni Ronald. Nakasaksakit. Nagpadpada ta. Kapag ipatpatik ko man di Irma. Nagsakit. Agpadpada ta. Siyak matin ang tulong kini Irma nga nakapagturpos. Anya? Saan ko mga nakapagturpos na dyan? Saan ko nga sinuportaran? May saak na siman. Pinanawag suna. Kat naglugan na kitibar ako. Ipapawid ko amin ang masapol na. Nagpimpinatag kami. May digit, saan ako nga makikita? Narigat pa yun nga makapag-communicate kami babayin ti cellphone. Ngayon maipawid ko kinkuha na di kita kasapulan, binulan. Nga-aring na isot, nang ibukbukak na giti ng sapulak. Hindi kinasiman ko. Hindi ka din. Panagraduanan. Kaya nagtabtrabahon. Di basaan ako ni ti barko. Tapno, tulagan mi, ti kalay sa amin. Nga dahil tati nagtulagan mi. Yung mabaga naman nga dan sa bali nga lalaking iba't patig na. Kastamat tinaramid na Ronald kang kasangkadi. Inagaw ni Irma ni Ronald. Inagaw ni Ronald ni Irma. Kat data, tagpadpada nga nakagawan. Apag katawa ka. Agad katawa nga magsangsangit kaon ka. Nakakatawa no panonote. Nasasunupan na kita ng pudnong agayat. Nasasunupan na kita nagsakripisyo tapno lang may kanti. Panakatungpal terapa tagiti patpatigda. Datapay tagbalik nga nakakasi. Dagiti awanan tanga na imbaganakan, di ba? Kasta na tibiyak.
Kasta tigasan. No talagang nasangan ay kari nga parakin ka. Rubeng awatan. Maawat mo. Maawat mo nga basta latan mapukaw mo ni Ronald. Wen. Katsi ka. Tsaka mo. Agmular ti panunod ko kat makapanunod tak di dakes. Kahit ko ti pumatay. Diego, saan mo ko maramid dito? Maramid ko. Diyos ko. No pumatay ka, asino patayam? Dahil diyan gaagaw. Ronald? No. Saan? Isakit mo? Isakit mo ti lalaki ng sugat ti pusom? Papatay ka sugat nga to ha. Rumbeng launa nga matay di giti kas kadakwada nga aggaagaw. Diego, siya akong nagpagpakasikan ka. Baybay hamidan, palubusan hamidan, awatin mo ti kinapudnong saan nga sikati para kini Irma. Akas mo ti panangawat kung saan nga siyak ti para kini Ronald. Asino nga rin ti para ka. Kaya sino mat ti para kanya. Ano man kahit asawan dito ang kakatawam. Tapintas kahit na. Ha? Guwapo ako man. Ape nga, santa nga ramidin. Nasikakin siyak, met. Nagitin na agawa ni Sodamat ang karelasyon. Diyos ko. Nadadala sa matid panunod na ito nga lalaki. Naku, nakitipanunod ko manong nemi. Diego, nagama nakitip panagabambot ha. Danas kagayaman nga papanak agawid ako. Agkuyog ta. Adalugan mo? Awan, agkumyota. Siya kadalugan ko. Itulog ka. Saanin? Aman. Saanin ang mga sa dinuman ti pangipanam kanya. Di mo kadi kaya nagpasyanta? Inte iti beach. Iti beach resort. Inta buyan ti panagtabon dyan ini. Inta kadag iti lugar nga napnapanan nyo kini Ronald. Baka sa jabat nga napan kami kini Irma. Di mo kadi kaya na siyak ti pagbalin na Ronald. Katsikaman ti pagbalin kay Irma. Samo amo ti magbagam. Makulkulapan ti pamanog po. Ditakan. Edna, mabit lang! Hey! Edna, mabit lang! Diyos ko. Masapo na panahawag tigas kang kuwana. Lumuklo kay ti tornilyo ti utek na dyan nga Diego. Iso nga liklikak. Liklikak na dyan nga lalaki nga puta delikado. Nakadanunak dito ka sa Herak manuniming awamad lang tinagos ka na pasama kanya. Tinawagak ni Irma. Ay, yes, Edna. Sangsagpat ko dito balay. Dito ka sa Herak. Amom, nagda-review sa pelaing. Tapi ngamin, istoryakan ka. Inistoryak mano. Kahit mo sawen. Injaya ni Diego ken ka. Nga ta kayo umet. Nga kasla. Tsak mawatan. Tsak kurso na di katawa na. Kasla lumuklo kay ti tornilyo ti utek na. Kasla mangurugi ang bagtit. Kapag sakit tinakam na. Siya kumanta kasi dyan, di ba? Tasak ti babae. Nalukay ti rignak, nalukay ti nalupuyak. Siya kumanta kasi dyan nga, agbagtit, gabot ti panakapukaw ko ti lalaking ipatpatig ko. Ni mat Diego ti kasi dyan. Siguro, kaya talagang
nalaos iti panangipatpatig na kang kairma. Ang ako ka, pundo ka di? Pundo ka di imbagana? Pinadal na ka? Saan ko ang pinilit? Nagboluntaryo. Timulong. Kinapudno na, no kahit nang ipasubli, kanyak dagiti inded na. Makwentak. Tunggal mang ted, ilistak. Adalistak, kadno kayat nang isublik. Yan tanga adamat ng trabaho. May sublik kan ko na. Kasta matibagbaga ni Ronald Kenga, di ba? Nga danto gundaway nga, o may kaminto, numanat nagastas mo, kenkwa na. Orek times 2 edad na. Ngayon saan ko kasapulan. Tinaitid ko na itid kung tsakon pagsingir pa yun. Tajakmat kasapulan, napidas may trabaho. Ngayon nakaspagarikat ito, nadapag kasapulan, kwarta, mabalin mo tumatakid daon ka na kami. Spagarikan ta kahit puntot mangipatakter ti bukod mong balay, kananyaman na kasapulan. Kasta't nagtulagan may kinaronan. Irma, gananad kayo. Kabote mangipangpangta ni Diego. Pakibagam kini Roland ti padagananad na. Anya tamum, baka agmuler nga talaga ti panunod ni Diego ket tadapay dakas nga aramidan na kada kayo. Iso kang gananad kayo. Talagang gananad kami. Kinori si ka, Edna. Agananad kami. Tinawagan na manon name ni Diego iti may sa nga nabi. Di ka kasapulan. Di ka kasapulan na kasi kakasasarita at kasting oras. Mabitlaheng. Edna. Sorry no. Adaman madi. Kadaganing pagpakita keng kahit didamo tangang kita. Nasa diyo at pailang amin di sa sugat iti puso. Ema mo, edi ba naglabas ti panawan kan? Kasi lang may inot mat lang maawat ko ti kinabudno. Kung kunak na ron, siyak ti lalaki. Abi nga siyak kumantang balingan na lupo. Eh dito tasi ka, kat nakadibdib ka. Gabutan mo ngawatan ti kinabudno. Sika di mo maawat eh. Nga mangurugin ang maawat ko. Nagsarita kami ginairma ket kung kunan nga nakasagana ka nung mga sublikan ka. Numan-numan tigitin nagastos mo kang kuana. Tsaka sa bulan. Kastaman ti bagbaga ka na kuana. Kapot sandal na may pasubli pa. Sandang na may babawi pa. Di talaga nga na. Ano yung mulang sakit. Iti kaon ka. Nagpadpado ta. Mamaling nga tingag kita tamanin. Sa kanin, Diego. Awan na daga sa panggap ko. Di ba? Gabuta awanin di kiti patpatigta. Awan ti rumbing aramidin tano di. Mga awat kinapudno. Kaya ibaw intan tirik natin sa bali. Iso nga kahit kong ibawin kahit panagayat ko. Sika, kensak siguro tinay kari. So, mabaling ka din nga. Umay ka pa siya rin? Manong name tapno aumat makunan na okay ko na. No, may nakpasya rin. Nag-schedule, manong name ti Rabi, ti Sabado, o may nakpasya rin. Nagsakbayak lang, manong. Wen, hawang kas nagsakbay. Pinastrek ko, manong name.
flowers for you. Kana dapat chocolate na. Agamanak, Jacob. Sobre ka, agtugaw ka. Masaludsod ko man. Ar-araman na ka ni Ronald. Ika nakakalit yung flower, kada chocolate. Saan? Gabata sa anak mo na pinasyal. Nagamamukang iti restaurant. Kad nakita kami, iti restaurant. Awan ito na kang chocolate o na flower. Awan. Basta, nagayatak mo, nagayat kami. Salat nga maliklikan nga di malagip. Ganda kayo kinirma. Napamuka di pinasyariso ni Balayda. Kasi tinaramid ko. Sinagutak isunat, flowers, chocolate. Inabot na. Adot na isakot ko kingkwanay. Ngayon, pass is pass, di ba? Tinapatag kita kitagdama. Kandi pa sa kwanan. Saan nga para kanyak ni Irma? Saan nga para kang ni Ronald? Nadikat siya kakanyak. Pwede na ikari. I love you right now. Sana ka mamati. Abinganti ka mamati. Sana kas ka rin nga may bawing mga dagos tirik nam kanyak. Kalpasan nga. Insinan na ka ni Irma. Saan nga sinsinan ti ayat nga mariknam kang kuana. Ano gutek? Nga kung karelasyon ta, tabarbarang ti relasyon ta, agpadpada ta nga makapagtinulo nga makapaglipat, makalipat. Kasi ano nga malipatak ni Irma? No sa anak nga, magkirelasyon sa bali. Magkirelasyon ka, o rin awan, tirik nam ngayat. Okay. No kasi pagkarigan ta, maibawing mo kanyak, awan bibiyang kon, ngem. Saan kung itong aramidan ti mangibawing iti sa bali, tirik na. Kamutan linahing Ronald, tipat patik ko. Minamauyong daytahed na. Ada karbangam nga gragsak. Naragsak ka. Naragsak ka. Uri awang kang ti lalaking ipatpatag mo. Naragsakak no naragsak ni Ronald. Naragsakak no naragsak da nga tuwa. Awang gayam. No ito nagkasarda. Kat imbitaran na ka. Mapankanto ka di? Katsi ka. Mapankanto? Kumuna. Gabutin bilang ko ida nga gayam. Ada kami no kasyon mi kinirma. Iso ti pagsalsalot sudak. No kumusta ni Ronald? Ito rin munto ka di kang buyahin. Ti kalahis lagi dito ha. Siguro. Ito rin ko to. Kitsi ka, Diego. Tsaka mo. Baka makapadong ng takto di dakas. Baka nung naktubong mulod ti Armalite. Tayo ito nagbarmansada kat parakpake kita. I'm sorry. I'm sorry. Okay lang, okay lang. Awan sa bali ko mga pagsalitaan na sa nga si Kakensyak. Kinuha na naman nung namigit din. Kinagatrasak mo ta. Eh, nasa mo na parigatin tirik na. Di ka nga di mailiw. Iti arakop ti lalaki kaskan. Uy! Diego! Lagi pa mga may mesak dito eh. Saan ka nagkulakul pa eh? Baka nalalay nga kami ni Ronald. Isugit! Anak! Saan nga ulitan pitinaramid mo? Laing ka madgaan na tumuming nga ya. Na napipigsakim ka. Ure nga ta nagkikis ka. Aramidig ti amin, tapno saan ka makay. Oh, lawa, padasam tumas na. Dagay may igam mo kartib.
Saan ko igamay tayo? Imisagsaganak. Agkayat ko latagsakbay. Gabutasan nga mapagtalakan di kaskan ka. Amom ka ning ipakat na takartib. Ibagsul ko kin ka. Nakasaganak ka mangikaro. Itibiyag mo ito pagbalutan. Ang tangan ka gustuin ito pasamak. Lapad na, Sam. At na... Sige. Labas na ka. Uy, dandani ako na. Talagang nadandani kan. Nung di ka na nakalisi, talagang naburay-rayon tiyan mo. Pumanaw kan. Kahit sa muntong ngulitan pitog supli. Pumanaw kan. Pumanaw kan! Nagdardarasan manong nemi nga rimuar, kastaw ni pati panaka, dardaras na nga luka tiri daw. Gamot ang kamat ko king kuha naman ng nemi ti kartib. Imbaglakid din manong, tanagsakbayak. Uwan manong, imbaglakid din tanagsakbayak, kahit talagang insaganak na dyan nga kartib, tapos ni kastakad at pang marmar ko king kuha na. Kahit talagang nadakas nga panggip na. Masapo liliklikak na dyan nga lalaki. Wala niya itatibagbagana. Saan ka basta mamatik ang kuhan. Nasakit unay tinakam na. Iso nga patyak. Adadakas nga pampanunutan na. Naibagak da ito'y manong nemi kini Irma. Yung bagtam, hanga nagbaligi. Huwag nga ron, pasensya kan. Abi nga si katag, paspasensya. Siyempre, nusan ko kumangin sukat. Ini Diego, kumawat nga nagamam mo. Kansaan ka kumawat nga agsagsaka pa. Kumusta mo din ni Ronald? Okay matiso na. Tunan no kasar. Madama nga mamang plano. Kalpasan ti man nagsarita mi manon name kini Irma after 5 minutes. Nagring cellphone ko. Ni Ronald? Hello, Ronald? Hello, Edna. Imbagan ni Irma kaniyak, tinaramid kang karedyo nga Cheko. Di may advice ko, pa-i-blatter mo for future represents, anak. Tamno di kas takit ta. Adadagos sa pag-ibasaranda. No, in kaso lang ituloy natin, dahil sa panggapnakin ka. Oresanin. Ngayon nung talagang ulitin na, itang panggapadagas kanya. Talagang harimindak. Agananat kahit na. Gaputin naramid ko. Agpagkad pa hindi biyak mo. Kapos tagsagaba ka. Gaputin naramid ko. Sa kapilagpagkad. Amo no dadagas sa mapasamak kang ka. Sideran naklagi dito bukod ko konsensya. Taapay, numatayak, sangitan ng kadimatlaing. Of course. Ngayon na nagdakal do utang ko na yung baganakin kang ka. Inayat ka, itinapahot ang gundaway. Imbilang ka nga asawa at tinapahot ang gundaway. Iso nga, no, damanda ka sa mapasamak kang ka. Siyak ti may sakang Ronan naglatingit. Nagyamanak, Ronan. Nagyamanak. Kada kita nga magbagham kat adda pa lang panagayat mo kanya. Ayun, saan mo nga na po ko namin pinsanggat? Ngayon, adda ngamin mas iba't patek ko. Kanya suti kang Ronan, unay nga, ikasar ko. Kung kaya,
Yun akong ti mangawis kang ka. Umay kanto ha? Umatenda riti. Iti kasarmi. Kinabudno na kit insuggest ko kini Irma nga. So si kakumat agbalin nga. Maid of honor. No. Sa mga ramiden. Tadyak kayat. Sabagay. Yung sabat nga rin mabaling ko na tadamat sa bali nga nakasagana. Ore on nakasagana sa bali. Tadyak kayat na mapasama ka kasta. Alawan, padasik ikariganak to tumatandar. Tunanong ka di? Maybe next month. Kada ito nga lawas, within this week, matulag minto nun, ton ka, no? Tapno makapag-prepare kami. Manong nemi, kasla nakaginginad nga orayan data nga gundaway. Agtrab-trabaho akmayat manong nemi, ikarkarigata nga concentrate sa bagay. Sagmat lagi di, agaramat tita telepono, cellphone, no kasta nga, at agabsent ka na agent ko. Ta supervisor ak nga ron. Ori na sa anak, nagtrabaho basta adag to pisina. Yung talaga nga sang ko, maiwaksi, dagiti nararagsak ka kanitumi. Aging kamalakip ko. Manipod, iri awanin ni Ronald iti biyak ko. Iri pinanawan na kon. Iri saan kami nagsesex. Sa anak matang tumtuma. Nagtulag kami nga minidi, manunay mi nga saklot tulag si Kog lumalpas ti kasarmi. Nabayagan nga sa anak nagtumar. Kanapi kumapil lang nagtumara. Awa matindi mang kasesex ko. No nga ta, aging kamano naming nga siyak titimawag kani Roland. Hay, Edna, amam siya ko matutumawag, nakauna ka lang. Tapay, natulagan ti kalaysa. May prepare, madaman naka-prepare na. At na naka-schedule nga daw. Mano nga pa yung nga daw? Almost a month. Ito nabigat. Ito sumarunong nga bulan. Same petsa. Makabulan. Ato pala mapasamak within that period. Mabaling agbabawi ka. Mauna saan ka nagbabawi ni Irma. Uno mabaling nga posible nga dadakas kung mapasamak nga aramido ni Diego. Sabi ko matawan. Nagsalita kami matangga ni Diego. Kadi. Iridahan mo, dandanin kami nagpinatay. Ha? Nakarungrungsot. Aga-agaw ko na kanya. Iti may kadwa kong daway, kasi lang mauawat na matenti amin. Kinabudno na, inimbitarak mo iti na kumatendar to ti kalay sa amin. Harold, Ronald, tinakan ko. Nga Harold. Awang kan sa iti. Diyan kami mapagsusurat no, iti ibagak no, makasasarita ka. Mabaling ka tidagkid daw. Para iti maudi akong daway. Agkid daw para iti maudi akong daway. Tiyan niya. Kahit ko, amarik namanen, ti dati nga irot karakop mo. Kinagek mo. Para iti maudi akong daway. Naragsakak tulaw na yan. Ronald, numapatgam tayo, dakid daw kukin ka. Yan tayo si Kamidlat nagkuna, nga da pala yung ayat, ngumarik ng para kanya.
Nga madalang mas ipatpatag mo ken rumbeng ikasar mo. Para iti maudi akong daway. Please. Di na ka di mapatgan. Nasikin ka di ba lang ipakadat akin ni Irma? Sanin. Para ti maudi akong daway. Numamonto ni Irma, maawatan ng tunga tamad. Yan tangay. Mapasamak tumad lang ti panag-asawa mi. Sige. Tun ka, no? Kinsa din, no? Nakaragragsakak manong name itipat gani Ronald ti amin. Para iti maudi akong daway. Nabang kami manong name iti maysa nga dati matlapapapanam nga restaurant nag-dinner. Kasla pinasublimi manong name iti dati. Ta nagsinsinubo kami. Nagtos kami. Sa kamsimrek, iti kwarto ti maysang hotel. Dahito idi nga hotel manong name tinagdamuan mi. Same room. Idi impay ko ti kinabirhen ko kenkuana. Oh, Edna. Ronald. Para ti maudi akong daway. Saan mo ko maipaidam ti dati nga irot ti arakop mo nga daan ti naibuding ayat. Wen, mapasamak ka sa kalikagom mo. Para iti maudi akong daway, Edna. Edna. Ronald. Ni sang-sangayan day di nga rabii manom na imi. Kaslakam na nagsubdi ka di damo nga rabii imi. Para ti maudi akong daway, iti umuna may kadua. Ken may katlo. Nga rikos man. Nga di itulod na kon manong na imi dito kasera mi. Iti sardeng nanti kotse. Sagbay nga dimsagak, inarakop ko isona. Agyaman na, Ronald. Thank you. Thank you very much. Para iti maudi akong daway. Baka sanak to nga makita. Kat saan kan tumatan nga makita. I love you. And goodbye. Manong naimi, kaslalim mag-antiriknak. Wen, limag antiriknak ko na. Takasla, jak matin makarik na ti sayam. Dakil tinaitulong na di maudi agundaway manong. Saan ko nga tinatawagan ni Irma, kastamat ka ni Ronald. Ngayon tadumtengen ti bisperas ti kasar. Timawag ni Irma. Oh, friend. Umay ka, Wen. Umay ka, please. Sige. Umayak. Ngayon makas pagarikan ta sa anak to sumrek ti simbahan. Agyanak tulatan ni tiruar. Abi hindi ka ko nga sumrek. Baka. Mabuya kay mat oray dak tiruar. O sige, basta adakan to ha. Okay? Congrats. May saka manging karkarahag nga sapay ko ha. Naragsak kay tagdanayon kini Ronald. Kaldawan ti kasar manong naimi mangrugi idin ti seremonya. Idi makadano na. Nagyanak lang ang tirawangan manong naimi kabayatan. Amadama iti panagmatsa. Dagiti dua. Ama panagparintumeng iti sangwanan ti altar. Adong kami kadita da tirawar manong. Okupado amin ti tugaw iti uneg. Kaya dapat kadiri na karakter.
Ito tumalihawak ti bangir na ti kanawan. Malagbigbig ko ni Diego. At ni Diego. Hindi makita na. Hi. Timbasadag. Imatandar ka at gayam. Yung saan ako nga sumrek. Oresyak, dito yaklatan. Ano ti plano mi ti biyag mo? Talaga ka di nga di mo kayat kagayat? Saanin? Katsi ka. Sumakayak man din eh. Intong bigatin. Sumakayak man din ti barko. Barbaring no. Babae hindi pa penpal ko. Panaki textmate ko kada chatmate ko kada iti pagpalpalabsak ti oras. Baro makasara ka tumit lang ti kasukat ni Irma. Good luck ken ka, Diego. Kastamat ken ka, Edna. Nathamo kayo ito talagang siyak ti para ken ka. Saan tumabasamok dito? Gamot oras ka, kahit sanak ba't patag, di ba? Saan nga rod? Oo, okay daw. Apo ko mga karelasyon takit santa mo nagpimpinatig. Bambanok na lang. Ilamalpasan sa seremonya, manunaymi nakitak ti panang payapay kaniyak ni Irma. Tamadaman ti pictorial, manunaymi. Saan nakanapan? Idi waras ko pa nakitak. Awanan ni Diego. Pimanawak mo tin manong. Saan ako napan reception? Abag isumat manong nami nga dimteng di gondaway nga transfer dak iti branch iti opisina iti sa bali nga probinsya manong pinanawakon manong nami pagkaseraak ti kasera mi idi nga nagkabalayan mi kini Ronald na transfer ti sa bali nga syudad manong nami kaya dito yung tuloy ko tinagtrabaho at dati kini gondaway nga kaslakayat ko nga tawagan ni Irma bayang no damasapol da, di so da tumawag. Hanak pa nga balbaliw ti SIM card ko. Ken Facebook account ko. At dati kitigundawan nga kaslakayat ko, ada nga tawagan. Babaamon ko na. May isa, dua, aging ka, iti may katlon nga bulan. Diyos ko. Ano iti? Ha? Itabalat panakalagip ko manong naming nga nabayagong nga sana ka nadatngan. Kurka, inagubatang di pregnancy test. Resulta, Diyos ko, positive. Pasigugan. Kaya di, para di maudi akong daw ay, nabatyanak ni Ronald. Thank you, Lord. Thank you. Saan ko matlagay mo ito talaga mapukaw ni Ronald. At ay bati na kanya kapakalaglag ipakin ko na. At naman nga jakon kaya tagayat. Jakon kaya tagasawa. Gamot at danto na ako paluusap po. Tinto anak ko ti pangibugbukak ti amin na panawan ko. Ikakta na rin niya gamasakbayan na. Kadisun to tinakana na mga pagsanggirak iti basangwan ngal daw. Manong nami, impas na ko nga rin tinagtrabaho para iti panagurnong ko. Uhen, panagurnong ko para iti anak ko. Panagurnong ko para iti katangek pagdiswan to iti bukod mi nga balay nga gina. Nakagatangak manong nami iti panglakaen no mapaasdigmat iti sentro. Kaya saan nga narikat manong nami iti transportation. Kaya ada manong maurnong ko manong nami pinarugya ko na pinaplano tigagangay lang nga balay. Simple lang nga balay. Adan ti salas with that oritalo nga kwarto. Ken may nga dining room. Okay? Nakaskasano lang.
Madan kam ton ti kabukbukotan nga balhay ti anak ko. Nanganak mo ti kadkaduak manong naimit na rikat. Pagmamesa ng runa kat ni. Dandani akon aganak. Nagbakasyon akon manong naimit. Kat ni Inday manong naimit ti kadkaduak dito balay. Nagananos ka Inday ha. Uwan maong problema. Kaya manak pagidi Tada ka. Nakadun simsimra ka din nga katulong sa anak nagpaot. Tapay. Mentak ba't sarkan ti kwartok na kiti lalaki nga amo? Mas dawa ka ron ma'am, naanak ba nga napintas? Napintas ka Inday. Napintas na kiti legs mo. Talaro pam ti medyo ada diferensya na. Hala ni ma'am. Saan nga ma'am ti awag mo kaniyak? Manang ko namnatan. Tay bilang ka kamsat. Tay bilang nakbata kamsat wen. Hana kami ang pampanawang kini baby ha. O manang, siyak ti katulong mo. Siyak to pa'y tagbalik nga yaya ni baby. Aging gang pas ngay kon manon name ti lalaki ka anak ko. Wen. Dagos nga ni Inday ti nagsaludsod. Manang, damdamagan da no anat nagan na tapos iso ko nun may restro. Nagan, Ronald. Di ba Ronald tinagan ti Amana? Ronald Jr. Ronald tinagan ti Amana sa pekabil mo. Sa tinagan ti anak ko, Ronald Jr. Ay, nagpindas gaan ti love story, ma'am. Amana. Ada man lang pakalaglagay pa, biti. Inayat mo, your first and last love. Abo, gusto ako kumaman. Ano? Kaya mo tagbaling kaskon nga? Anak, kahit ko sawa na. Madanak to ka lang first love kay last love. Nga saan nga mang panaw kanya ka? Awan to ti mga agaw kay kuha na kanya. Awan ti nagbaling nga problema at manong name ka ba ito nagkagayat na anos kanalaing ni Inday nga kasikaso iti uneg ti balay ken kas dapat taninhan na baybayan ti anak ko no kas nga dak iti pisina. Kat sakbay manong naming nga nadalunan ti first birthday ni June. At dan bukod ni nga balay. Nagagadahanan manong bunyag, birthday, ken house blessings. Uwan manong. Ngay di nga okasyon manong nami nag-ring ti cellphone ko. Uy, itamampay. Nakita ka, nakapunbok, Irma. Hello, Irma. Edna. Ala. Abi ka saan ka tawagan? Busy ako eh. Kasi ka man. Abi ta ka lang tumawag. Manong tawanin. Almost 2 years na, di ba? Amot ha? Gabot na may sapay lang tawon na to. Amok ko niya. Inimbita na kayo kuma. Kumusta mo ni engineer? Okay. Okay, aw problema. Aw problema yo? Awan. May salaing eh. Ano may sa problema yo ko na? Magagara ng ti asawa kamadaan ti anak. Napang kam nagpa-check up. Ada diferensya. Ada diferensya? Ano dito ko namitay? Naku maamok. Inimbita na kayo kuma para ti house blessing ada bukod mo nga balayan. Adan. Ken bunyag, ken birthday dati anak ko. Ada anak mo? Kasano nga nadan ka ti anak? Apay. Kasano nga nadan ka ti anak? Kunak man no. Awanin ti bang sukatan pa ni Ronald. Kasano ka na dante anak? Kuha. Among kat nagbalik di.
Sino? Diyak mo no, rumbeng yung bagak kang kamo na saan. Diyak ba't nga rin kahit tagulbud. Awan ti amo kumakarawak ni bagay. Nga di ba panunod kay ibagak ko mga rin na mas nakidi ni Diego kunak kumangim. Madi. Anang harod, nagkapan, sino nakaputot kang ka? Di mo ko makagkagura ti asawa mo. Di ba tasakbay nga nagkasar kayo? Kini daw ko keng kuha natin maudi agundaway. Nagkanahig kami. Kat nakaalak. Gusto. Ano ka dinas ka nakasangit mo, Irma? Nakagasgasat ka rin siya. Sige. Sige nga, Rodan. Happy birthday na lang tanak mo. Lalaki? Ronald Jr. Amo ka din ni Ronald? Sana nga mo. Kinsa mo ipagpaka. Diyak lang mo nung Diyak may ibaga kang kuha na ko na saan. Baka madamdama, tawagan na ka. Kinagpay sumano. Kabayatan ti party patang pangarabi di mano. Nagbunyag iti malem. Kata naselebraran ti kasangay na. Iti rabii kan kasama ti house blessing mano. Idi agriring di cellphone ko. Ini batak ni Inday na ka. Ay ma'am. Agriring di cellphone mo ni. Sino tumutawag? Ronald, ba't tinakapunbok? Allah. Ti ama, ti anak mo. Sumbata ka ta. Alala, ma'am niya. Sumbata mo. Ulit-ulitan na. Sinong batak? Hello, Ronald? Ada? Natatayan niyo. Mabalin tumay? Ada yun, Ronald. No may kaita. Agmamalim tunwigat. Super idadano mo. Ora kasanat ka tayo na. I'm sorry, Ronald. Check may pakakin ka. Tapay. Ipaidam mo ka di kanyak, ti anak ta. Sika talaga ti amana. Imsa mo balikan baybayan ti asawam. Iso ti asawam. Ti anak ti pagsasaritaan ta. Anak. Mga dapkailatan sa mga mapututan ti asawam. Sige kat ni. Atot bisita. Baliwan na ito tagsarita. Please. Sige, bye. Manong na yung nakapanawan di kiti bisita. Yung sa anak pa lang nga nakapaniti pa silad ko. Anak pa lang manong na yung salas. Ngomin inom. Ay ma'am, di ka pala mamaturong. Hinday. Kumusta ni June? Mas turog na. Nakadatot tao? Nakadatot regalo ni June? Mga ganun. Ako mati problema ti makan, gabata. Adope ti nagyawid. Sino pang panunutin, ma'am? Ronald. Saan tagay mga madahan ti anak? Iti asawa na. Nakarmadaan. Karma ka dito kayo asawan dito. Kato na. Nangruna rin nga Irma. Isot at diferensya na. Nakarma. Kat numaamuan rin nga Diego. Nga dagayang diferensya ni Irma. Hindi kas taon na matragsak na. Gunggunam ko na. Imbaglagi din tayo. At nanangagaw kang ka. Kuna na.
Apa amon di kita nga magbagap. Kaya yung istorya mo kanyak ti love life mo, ma'am. Manang ko nam. Ay, manang. Kamaturoken. Ori si kamanang, kamaturoken. Mapuyatan ka. Makagsakit ka. Ori tanda kamat ka mga sikaso kata kami nga gina. Nagkakapilaga sa asawa man. Pataklam pa lang ni June. Ori kasawag to Di mo ka di kayat nga. Makikabalay ka to kang ka. Hana? Makiasawa ka, makikabalay kayo kata kami kini John. Katuan. Tapos tuloy nga siya ti katulong ken iyaya ni John. Mapasamak to nga tatikas ta. Saan samat nga mapasamak, ma'am? Ma'am nga di manen? Ay, manang. Ape ko ma. Anyatan mo. Ang mga numaalukoy na kanto ni Sir Ronald, ket iyawid na kasi jay nagkapon yung lugar. Ket na kayo malat ag-asawa. Nari ka mapasamang data. Hanggang mabalin. Agtanaga kumangot nga other woman. Ket nagsinan da. Paanal ni Sir Ronald di kalaysada. No. Saan mapasamak ti kasta? Nanyata mo, baka mapasamak? No. Diyak kayat nga agawin, tinhagaw da kanya. Gitsang mo tamasaong agawin, so na isut agsubli. I shall return ko na isong agsubli kan ka. Manaksid sa mun nga mapasubli pa, tinagsubli. Tinhagaw da. Nga may posible isupalit ipatpatag mo sa anak mo, anak yung adwa. Baka da kayo malatag katuluyan. Dari ka ito mapasamang ti kasta. Ama, nalakalaeng mang, manang. Nalakalaeng manang ko na ni Inday manong nemi kat kalpasan ti dua abulan. Sipud nagkasangay ni Junior manong nemi. Idi, griring ti cellphone ko. Ni Ronald itong tawag. Hello, Ronald? Edna. Apay? Hawanin ni Irma. Natayan. Ano to ko nung? Natayan ni Irma. Diyos ko. Tapay. Ano na pasamak? Nadisgrasya. Apay nga kasano? Manipo didi namuan na nga baugiso na. Nagbarbartek. Nabartek nagdrive. Naidungpar tikot sena. Oh my God. Diyos ko. Alakit condolence. Baka na sa anak ang makaumay. Makipagladingit. Idanon ko lang hindi. Dahil papuswana pa nakipagladingit ko. Kastalat ibiyan. Ado mo na. Ada mo doon. Agsublin ti bagi ni Irma iti tapok. Nga nagapan na. Kaya ti kararwa na. Inalan ni Apo Diyos. Iti maamuan ni Inday man. Makitam? Makitam manang Edna. Kitam? Kasta ti ending ti love story kini Sir Ronald. Kasta nga ta. Uwi na. Kalbasan di makabulan. 2 bulan, 5 bulan. Naumpay makabulan. Pag pinustaan ta, may nakapasya rin ni Sir Ronald. Kadag pa yung sumanong na yun. Masura ka makabulan. Edita, dimteng ni Ronald manong nemi nga naipin. Iti bado ng morning pin. Apang nga naka-morning pin ka lang. Kat asawam ti pimusay. Dapat nakamanto ka. Anat maedad na ko mo. No nagmantuak man, no
Nakamuning pinak lang. Tinatakit na tayo, di ba? Kumusta ka? Sa dinutay ni June. Dada itilikod, duwada kin Inday. Inday! Ay, pakastoy mo ni John. Ada ni dading na. Uy, apa yung marakop ka? Nadakatikar pa nga marakop ka niya. Pakawanan na, itinaramid ko. Sabi pagpakawan ka. Kaya di magpala nga pinakawan ka. Ngayon awat ko di kinabod no. Naragsak ako noong awang ka. Tadantumat ni June nga pagsangkirak. Ni June ti pangibukbukak ti amin na panawang ko. Saan nga mabaling nga dakdakay lang ang duwa. Damat ni Inday. Ni Inday yung mangibagbaga nga into nag-asawa kat makikabalay ton to kada kami kay ni June. Di ka dadukam ton. Saan nga mabaling nga may salang tanak ta. Ha? Oo, dahil tandanak ko. Ay, kung naktubay namin si kanisa Ronald. Ohen. Dahil ni John eh. Gusto ni ayat naging anak. John, ni dating mo. Oh my God, John, kastoy talaga, hindi kastoy. Masurang ka makatawan. Si anak ko, tinaaramid iti maudi agundaway. Nakaragsak man ang naimi di kita agama. Agasmat ti kinaragsak ko. O makita ma'am, manang ko nam. Ma'am ka lang ma'am. Ay makita manang Diyos to. Urayon yung laing iti makatawan. Sakmang gasar kayo. Ng ma'am, manang. Hanggang umadodoy ito yun. Kaya nagsubliak dyan nagkapukalukan. Di ka sumorot. Aman barbarang sa dito pakakita pakasarakak tinalaki matabarakan niya. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi. Numampay basan sa ni Jean may naksarungkaran ni Ronald. Kat siyempre may nagaramit kami ati-adi ni June. Naging gaman nung nemi nga nalako kong tibalay yung pinatakbir ko. Kaya sumad lang tingkatang mi nginayunan ni Ronald manong nemi tingkatang mi itidute nga nagdisuan tibalay mi. Alpasan nga nalpasen, tinipintas nga balay mi, nga plano ti engineer nga asawa. Sumatan ti managsublimi, panagikat ko ni trabaho. Isumatan ti managsublimi manong nemi ti lugar nga pinanawa. Iti baro nga balay mi. Dito imatan nga imitek manong nemi ti may kaduwang anak ko. May kaduwang anak mi. Nagtalinaed manong nemi ni Anday nga kadkaduwami. Kahit impas nga ikon ti may kaduwang anak ko manong dintadan na surok duwa nga tawen ni June. Iso da ito yung manong nemi ni Miles, babae. Nakasalaga kang matlayang manong nemi ti trabaho sa bali pa yung call center. Ganito, okay mo ti panangaywan ni Inday kada June ka ni Miles. Tultulo madlat tamat ni engineer ng asawak manong nemi. Iti trabaho na. Why? Kat adda nagiti kundaway nga maladaw ti asawak kagawid. Nagapon? Di mawasak ba iti Campo Santo? Iti tanim ni Irma. Birthday na namin tayo. Kasta. Di ba't patug mo pala iso na? Sikan di ba't patug ko? Naadang kami pa ito may katlo nga anak manong nemi. Isumad da ito ni Jordan. Lalaki manong. Nawas na inig itisaka na. Pabunyagan mi ni Jordan manong nemi. Nagbaling akong padre mi ni Jeko. Agraman ti asawa na. Oh, kumusta? Kumadre. Baglakid din ta. Saan ka lata ka nagbalabali SIM card mo? Kanang tawagan ka. Kanya pa ka mong nagpabunyag ka. Sabi ko kunak, may karkari kagbaling akong padre. Kumusta kayo maten? Okay kami, mat. Ti asawak. Nagawa mo kami, mapapenti siya cellphone. Kat, adan na tuwang anak mi. Very good. Kumusta ka ni Irma? Kunak kumaangam. Agin ina na.
nagasgasat pa isuna ang tayo. Agrigrikat tayo pala, sugit agad inanan. Lagit kasta na tibihag, ako na. No anyat ni yurit nga gasat tunggal may sa, isto lubigin tayo pagyamanan kinihapo Diyos. Iti agdama manong nemi awanin ti sa pulag pa itiragsak mi. Iti asawak. Nga da kami matlagayam tinagkatuluyan. Bimalit lang ni Irma. Agas nang iti struggle o no. Ako na nga erteng iti pakasaritaan. Agas taon pa nagyamyaman ko kinihapo Diyos manong nemi tinikudan nga nagsagabak. Ngayon kabuti pa nagtalinaed, ti panagayat ko kini Ronald. Data, tinasupapakan. Tada kami matlaing itagdan na agpimpinatag ititong palbiyan. Sabi ko manong nemi, tadamat na batik nga adal, liliwakan pagsarmingan tibihag, kanagadipadag nga dimngeg. More power to your program, manong, and God bless. Tuyag gaman nga pagaya mo, Edna. Edna, thank you kang ka Edna.